Magbubukas naman tayo ng parcel for today's video. Hello mga kaibtas, magbubukas na naman tayo ng parcel ngayon. At ano na naman kaya ang nalalaman ng parcel nito? Let's see. Sa gilid ako nagka-cut kasi baka maputol ko yung product na nasa loob. Kaya ganun din dapat po ang inyong gagawin. Sa gilid na tayo magbukas. So, what is this? Oh, cute! Super cute! Kung mahilig po kayo sa stationery na katulad ko, this is for you. Yes, this is for you guys. So, yan. Na po. Panoorin nyo na lang. Ano klaseng ano to? Ano klaseng voice over to? Stickers! More stickers! Hinati lang yan. Buo yan eh. 12 peso lang yan po. 12 peso, isang buo. Hinati lang sa dalawa. So, yan na po ang aking parcel. Super cute na mga stationery. Wow! Super cute. Ang dami. Mapipilian. Pwede nyo po yung journaling or pwede nyo yung idikit sa wall nyo for design. Ganon, mga ganon. Super cute na. Actually, nagulat ako sa size niyan. Kasi akala ko malaki siya. Malaki siya ng konti dyan. Pero super cute pala niya. Pero nagustuhan ko din naman. Ang daming pagpipilian. Ang daming... Ang cute. Ay, nako. Super cute. Cute. May mga sunset or mga flowers pa dyan. Ang daming pagpipilian. So, ito na yung pinakahihintay kong stamp. Stamp po yan. At ang nakalagay is best wishes. Sana handmade yung pipiliin ko. Kaso lang, sold out na siya. So, ito na lang yung pinili ko. Maganda naman actually. Ang ganda niya. Best wishes. Stamp mo yan eh. Like that. Oh. Ganun lang po. So, yan na po lahat ng mga stationery. At ito naman is para siyang sa sulat. May mga sulat ganyan, mga etch ganyan. Kung mga gusto mo sa stationery, yung mga ganyan. Anong ganyan? So, ang ganda po. Mayroon akong stationery unboxing din last my video. Pero dito, iba na naman store yung bininahan ko. Para maiba naman. Diba? Hindi ka loyalty. Sorry naman. Iba-iba kasi yung taste ng tao. Kaya so, yan na po lahat ng ating parcel. Thank you for watching again. Subscribe and like my videos. Thank you, ma.